Hello mga yan, so dito pa rin tayo sa may Marasique branch ng Welltech Marasique Pangasinan. Ay vlog ko lang mga yan yung presyo mga yan sa mga report mga yan, no? Tara mga yan, samahan nyo ako. Ako sa harap, no? Doon tayo galing mga yan, kaya mga yan sa loob, no? Dito yung mga repo sa harap. Ito mga yan, no? Ito yung yung budgets na walang presyo. Ay mga yan, no? Ito yung Honda. Ito mga sa 36 months, no? 1.5 down payment, 2,179 yung monthly installment niya for 36 months. Ito yung Honda Mayas na Honda. Tapos ito Mayas yung Barako. Ayan yung Barako. Yung down payment niya is 2,500. Tapos yung monthly installment niya is 4,356, no? For 36 months. Ayan yung Barako, no? Kasi may yung Smash na Smash. Yung Smash naman is 1.5 yung down payment to 134 for 36 months. Yan na yun, no? Suzuki Smash, no? Ito yung mga repo ito. Ito may din, color black siya. 1.5 down payment to 369 yung 36 months, no? Color black siya. Tapos may yung color white naman. Ito color white, no? 1.5 down payment na 3,125 yung 36 months, no? Ito yung color white, no? Ito yung mga repo mga yes, no? Ito lang yes, no? Yung Neo NX, no? TBS ito. Ito nakalagay TBS ano yun, TBS yung makina repo ng Welltech. 1.5 down payment may yes, tapos 2,125 yung 36 months yun. Ayun na yung repo ko na yun sa Welltech. Correct. Sa Welltech ng Marasique Pangasinan mga yes, no? Okay mga yes, no? Punta lang ka dito sa may Magsaysay Street, no? Dito sa may ano lang, no? Malapit na sa bayan ng Marasique. Okay mga yes, no? Salamat sa God. God bless you. More power, tips, sana sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga yes.